magandang araw po sa inyo lahat. Isang araw na naman po na pakikipagsapalaran sa kalsada. Buhay driver po. Andito po tayo ngayon sa may Krami sa Quezon City, sa may EDSA. Sa ngayon po, babalik na po tayo ng ating base or sa ating opisina. Kasi nag-attend lang po tayo ng isa nating kasamahan doon sa OS sa may Diliman, kasi may meeting po doon si Doktora. Ayan, dahil Friday ngayon, medyo ramdam natin ang traffic ng kaunti, pero ito ay kumbaga kuha na ito sa Pilipinas, normal na po itong traffic na nararamdaman natin dito sa EDSA. Dahil Friday ngayon, expected po yung heavy traffic mamaya hapon. At dahil tayo po ay shuttle sa Cavite, talagang ganyan, medyo malayo-layo po yung Cavite, Las Piñas, Parañaque po yung ating siniservisan. Yung kasama po sa ating siniservisan, Taguig, Parañaque, Las Piñas at saka Cavite, sa Bacoor. Ayan, inuubos yun dahil sa kakadaldal. Ayan na naman, nandito tayo sa may tapat na Camp Aguinaldo. Southbound po tayo. Ayan, masakit na yung lalamunan ni Os sa kakadaldal. Mag-isa rito kasi na-drop na natin yung ating pasaheros sa Quezon City. Ayan, si Expedition, sige na boss, abante na. Bigayan lang po dito sa kalsada para maluwag ang ating pagbabiyahe. Ayan, shoutout sa MMDA sa ilalim ng puno. Uminom lang ng tubig si Os para mawala yung pananakit ng lalamunan. Ayan. Biyahe-biyahe lang tayo. Vlog lang tayo, mga oragong. Nandito na tayo, malapit na tayo dito sa boundary ng Mandaluyong at saka ng Quezon City. Pero yung nasa kanan natin ay part na ng San Juan. Ayan. Ayan pong nakikita niyo mga building na yan ay hindi akin. Pinapakita ko lamang po sa inyo. Yan po ay part na ng Ortigas. Si Sir MMD nakatanaw sa atin kasi sumingit tayo roon. Shout out sa MMD, nag-aabang. Hindi ko alam kung ano. Ayan po mga Oragon, ang laki ng truck. Huwag tayong dumikit, baka biglang isakay tayo sa loob. Overpass po na tayo ng Ortigas. Ayan, nandito na po tayo sa overpass ng Ortigas sa may Philippine
Overseas Employment Administration or OWA or POOA. Shoutout sa mga nagmumotor. Ayan, ingat-ingat kayo mga riders. Guys, ang laki ng truck. Overtaken sana natin kaso hindi nakalusot dahil yung mga nakamotor nakaharap. Patient lang at saka ayan, kinikit tayo ding truck driver. Hindi ko alam kung bakit pati yung linya natin kinuha na rin niya. Dinadaan sa laki ng kanyang sasakyan. Ayan, matraffic pa rin sa ilalim ng tulay or sa tunnel ng Mandaluyong or crossing. Kaya dito na lang sana tayo sa service road. Kaso hindi naman tayo makalusot. Ayan, mag-service road na lang tayo. Matraffic po kasi sa ilalim ng tulay. May police sa ilalim ng tulay. Ayan, laki-laki ni truck. Pilit niya, sinaksak niya ang kanyang sarili. Ayan, shout out sa crossing. Nandito na po tayo sa show. Malapit na tayo sa show Boulevard or sa crossing. Makakalusot kaya tayo rito. Wala kayo nagbabantay na rito. Ayan, dito na lang tayo sa ibabaw. Nakakahiya naman sa mga kapwa natin drivers. Sabihin niya kung sa ano tayo. Shoutout sa MMDA. Ayan. Ayan, nandito na po tayo ngayon sa may crossing. Inuupot tayo. Ako, buhay driver nga naman. Pagdating natin sa office, mayroon pa tayong biyahe. Alas 12. Pupunta tayo ng Taguig. Ganyan talaga ang buhay. Trabaho lang. Ayan, nakalagpas na tayo ng crossing. Orosio Boulevard. Dito naman tayo ulit sa Pune Avenue. Nakaharang tayo sa bike lane kasi uminom tayo ng tubig. Ayan, napanti na ulit tayo. Pasensya na doon sa nakabike na isa. Naharangan natin yung kanyang dadaanan. Sorry boss ha.
Pasensya na, sorry. Ayan, si taxi driver tumikil. Alanganin. Mga Oragon, dito na tayo sa may Puni. Or may sa may Jupiter Street. Ayan, pag kumanak ka dyan, pwede ka pumunta ng Mandaluyong, Palintong. Ayan po, Puni Station. MRT Puni Station. Thanks God, nabusog sa tubig. Ayan po, Puni Station po. Dito na naman tayo. Medyo malapit-lapit na tayo dun sa ating opisina. Medyo matraffic po. Wala na po itong cut-cut. Diretso na po. Wala nang intro. Wala nang outro. Diretso. Ayan, sabi nga ni Kabungot Official, wala nang intro, wala nang outro, diretso sa biyahe. Ayan. Shout out sa taga Red Cross. Ayan, Red Cross sa van. Dati nag-apply tayo dyan, kasi hindi tayo pinalad kasi alam na yung nag-interview sa atin parang foreigner pero Filipino. Ang gusto niya English speaking. How become a English speaking? Ayan, mahirap to magsalita ng English, lalo pag nag-iisa ka kapag kamali kang sira ulo. Ayan, nandito na po tayo sa Pasig River Bridge. Mandaluyong Pasig River Bridge. Pagtawid po natin ay nasa Makati na tayo. Ayan, Makati na po tayo. Medyo malayo-layo pa pero dito na tayo sa Makati. Mandaluyong Makati, Guadalupe. Ayan, Guadalupe, Makati. Shoutout po sa mga kamag-anak natin dito sa may Guadalupe at sa tiyohin natin dito sa may Estrella. Shoutout po sa mga kamag-anak natin dito. Ayan. After po nito yung Buendia MRT station, doon na po tayo kakanan. Okay, maraming salamat po sa ating mga kaibigang OFW at sa lahat po ng ating mga subscriber. Maraming salamat po. Bye po, love you all.